Needle Hill. Ayan, good morning ang aking mga kapatid. Ang aking mga kapatid. Ayan. Ang tuwa. Tumalon ng laki. This reservoir was begun in 1933 and finished in 1937. Its capacity is 3,000 million gallon. The height of the main dam is 280 feet. We are going to that mountain behind the Needle Hill. Wilson Trail. Oo, kaya nga dito na lang tayo mag-umpisa. Wilson Trail. Hi! Hi, hi, hi. Akyat na kami. Ayan yung dam. Our journey. Stage 7. Look at that. Ano? Hindi, oo. Hindi siya friendly. Very sensitive. Very maarte. Yan. Yan ang aking partner, si Ate Malin. Say hello. Hi. Yan. I begin ang our journey. Yes. Look, so mainit. Not so mainit kamo. I feel now. I think I need to remove my jacket. Ako nakasando lang kasi. Pag tinanggal mo yun, malamig. Oo, kaya hindi ako magtatanggal ng bongga. Hayaan ko lang siya muna. Ang tingin mo sa bundok, napakababa pag doon ka sa may dam. Pero pag akyat mo ganito, walang tigil na panay pa ako. Kaya lang, may ganyan sila step. Okay lang yung pataas, pero pag pababa, mahirapan yung tuhod. Pag ganyan pababa, may concrete na hagdan. Oh, di ba? Pag-aahin kayo dito, kailangan malakas ang inyong puso.
taas. Dahil wala akong trabaho. Ito ang aking tatrabahuhin ngayon. Tingnan mo si Ate Malinaw, nakukulangan pa siya. Hinahakbang niya pa yung kanya. Ayan. Yan ang hiker. 56 years old woman is a hiker. 56 ka na, no? Ano? 57. Ay, 57 na pala siya. Pero tingnan nyo naman. Ang inaahon niya, oh. Kaya nyo yan? Yun. Ang reservio. Ang taas. Ayan, peke lang yan. Kunyari lang yan. Ano lang kami nito. Yung ganitong pababa at saka pantay. Ang ganda ng ano, weather. This is the best for hiking. It's the best for hiking, this weather. Ayan. Ayan na ang patikim. Umpisa na naman. Lilim. Wala. Oo. Oo. Ganun. Sabi ko na patikim lang yung pata niya. Scam yun, scam. Sikat ng araw. Ma'am, sir, 5 minutes lang. Scam. Scam. 2 minutes na lang. Tingnan mo kami. Takot mainitan. Nakabalot ang mukha. Siyempre, itong asset natin. Kailangan maganda yung ano, face lock. Diba ang diwata dapat laging maganda? Hello. May aeroplano pala dyan. Pwede sa taas yun.
psychotic, but there you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you